Hello. Hi to everyone. Have a good day. Nandito naman ang Tita Nura. Magtuturo na naman. Uh, sapalda sa palda pa rin tayo. Sa pa rin tayo. So, ako nga pala si, ano, si Eleanor Pasqua Corpus. Yung mga kaibigan ko dyan nakakilala sa akin. Hi sa inyong lahat. Ito gusto ko magturo para uh, i ishare ko yung kung ano may naralaman ko para makatulong din ako doon sa mga baguhan pa lamang na nag-start pa lang matutong manahi. At uh, nasa bahay lang sila, yung mga kababayan natin na hindi walang pagkakataon pumunta ng, uh, ano, ng school upang mag-aral ng pananahi. Alam niyo po dito sa Saudi, ang course ng, uh, ng ano, pananahi ay two years. Oh, two years dito ang kurso. Kapag ikaw na graduate ng uh, pananahi dito, saka ka lang kakaroon ng alisensya uh, lisensya para magtayo ng shop. So, i-grab po natin itong aking pagtuturo, no? Basta inyo lang sundan, simula doon sa pagkuha ng sukat, nandun na lahat yun. Pagsukat sa palda. So, ang atin naman, kaya mag-start kayo, hindi muna ako nagturo noon, kundi yung nanon ko muna kung paano ang pagkuha ng sukat. Para before tayo nag-umpisa, alam yun ang pagkuha ng sukat. So, start na tayo ha. So, ito na. Kalimitan kasi sa, ano, sa, sa palda, merong ayaw ng merong dart. So, ang ating, aking tuturo ngayon ay yung paano na ang palda ay walang dart. Wala siyang tax. Wala siyang tax. Kundi plain lang siya. Pero may korte siya. So, umpisahan na natin. So, ito na, ito yung pattern, ano? Di ba ang sabi ko sa inyo noon dito ang gupit? Pero ngayon, gugupitin natin dito sa baywang. Ito muna ang back. Back muna tayo. So, itong back. Gupitin ko sa baywang, ha? So, ayan. At, gupitin din natin dito. So, ito ay back bak, Lagyan natin ito ng kwan para hindi tayo maligaw. So, ayan. Gugupitin natin ngayon yan. Ayan. Yan ang purpose. Kaya hanggang doon sa baba ang guhit ng bus distance. Kasi pag gagawa tayo ng palda, ganyan ang ating gagawin. Gugupitin natin yan. Hmm. So, ayan. Gupit na ang gagawin natin, ipa-plot natin dito yan, oh. Sa gilid. And then, ito. Ating pagdikitin yon, Pagdikitin natin yan. And then, babakatin natin. Alalahanin ninyo pagkakay pagka kapag gagawa laging back ang inyong uunahin. So ayan, tutuwid na natin sa kurba. So ayan. Ayan yung palda. So korte na siya. Wala na siyang tax. So ganyan lang kadali. No? i-explain ko sa inyo ng para hindi mahirap. Ang gagawin natin ng susunod ngayon, ay kukunin natin ang sukat nito. Ayan. So, ang sukat niya ay 9 and 9 and 3 8. So, hanggang doon, kukuhitan natin yan. 9 and 3 8. Hanggang doon sa baba. Ayan. So ang ating palda, ang sukat niya ay 29. So doon tayong susukat ng 29. Ayan. Doon na, doon. Doon ang sukat natin ng 29. Hindi tayo magsusukat dito kundi doon tayo sa side. Doon tayo susukat ng 29. So mula dyan, ayan. 29. So atin na siyang uh, guhitan ng square. Malagang ma-square din, hindi lang roller, kundi ma-square din tayo para madali ang pagkuha ng iskuala doon, iskuala ng. So ayan na. At guguhitan din natin mula doon. natin para so, ayan straight na ang guhit niya na hindi muna tayo magkukuha ng length ng kanyang kuha ng Kanyang uh, length ng uh, palda, hanggang din natin na ipaplat ito. Yun ang pinakamadali na paraan hindi yung magbabawas ka, magbababa ka. Inanong ko sa inyo yung practical, very practical na paggawa ng palda. Gugupitin mo, ipaplat mong ganyan, babakatin mo, at din pagkatapos gagawa ka ng guhit pababa. Kung ano yung sukat dito, yun din ang sukat nung bottom niya. So, ayan. Pagdating dito, Ayan. Susukat tayo ng 4 inches. Kung gusto mo naman i eh, 5, gusto mo malua, ma nagpipare yung sa baba, it's up to you. Pero itong ating gagawin ay mag-aano susukat ka lang ng 4. So, 4 inches. 4 inches ang dagdag. So, kuhitan na natin. Kadali ang aking itinuturo sa inyo. So, grab. The opportunity na matuto tayo dahil ito ay pwede na nating pwede na nating magsimula. So, pwede na tayo may lang tayo, mag-ano lang tayo ng mga gamit sa pananahi. Tulad ng mga gamit sa paggawa ng pattern. Mag-adika lang tayo noon at mm, malaga may tip measure, may roller tayo para Ayan. Ayan na ay yung kanyang palda. So, dito, dahil yan o, patulis doon, ayan na ay yung back. Back. Mamak natin ng back. So, ayan, back. Pagating doon sa baba, para maganda ang ano ng ating, hindi patilos yung mahaba ang mahaba yung gilid, gaganito po natin. Ayan. Yung square lang gagamitin natin. Ayan. Sumuka so, tayo ng 1 inch. So, 1 inch yan ha. Yun. Ang gagawin na natin, atin na siyang kukurbahan. No? Ayan. Ito ang gagamitin natin. Ayan. Ayan. So, maganda ang shape. Ito ay 1 inch. Ating itataas. I-up natin ng, itataas natin ng 1 inch. Katapos, lumabas tayo ng 4 inches. O, oh, ayan. Napakadali, no? O, oh, ayari na yung back natin. Hmm. Yan na. Yan yung walang Dart o tax. Ngayon, kung gusto nyo naman ng halimbawa, i-ano ko na rin sa inyo, ha? Yung gusto nyo na ito ay half skinny. Ang gagawin natin, sumukat kayo ng 3 and 3-4 dito sa baba. 3 and 3-4. Katapos, pumasok kayo ng 3-8. Ayan, 3-8. So, ayan. Ang magiging kalalabasan ng ayan o. Yun. So, katapos, iskin na siya. Diba? Hmm. Iting na siya. Pero wala siyang tax, di ba? Ito yung paluang, ito yung pa-skinny. mag, mag, mag uh, papasok kayo ng 1 cm dito para maging skinny siya. At kung ang gagawin ninyo ay ordinary na tela, yung hindi na-stretch, maglalagay kayo doon ng 3/4 na allowance. Pero kung ang inyong gagawin ay stretch, to sa to a uh, double stretch, stretch pa taas, stretch pa, pa kuha, do, two sides ang stretch niya, gugupitin nyo dito sa, mismo dito sa guhit na yan. And then, pag, kayo, pag itatahiin na ninyo, papasok kayo ng half inch. Yun na yung pinakapiting niya. Pagagawa kayo ng double stretch na palda. Gugupitin nyo dito sa mismong pattern nyo. And then, pag itahin na, ipa-plot nyo sa tela, dito kayo gugupit mismo sa linyang ito. Then, pag itatahi na ninyo yung tela, papasok kayo ng half inch. No? Naintindihan po natin, no? Napakadali ng aking explanation. Kapag ka ito, kung gusto nyo ay A-line, ayun. Kung gusto nyo ay fitting, mula dito sa point na ito, ito sa point na yan, Sumukat kayo ng 3 and 3 fourth. 3 and 3 fourth. At mula dun sa guhit na tuwid na yan, mula, kaya nga, yung mahalaga yung guhit na yan, papababa, ganyan. Kasi dyan natin ibabase. Mula dyan, sumukat kayo ng 3 8 or 1 cm. Doon kayo maglagay ng Yan o, skinny. Dalawa na siya. Skinny. At saka, A-line. So ayan po, tapos na 'yung ating back. Susulod naman natin ang front. So sa front, gugupitin natin ito. Ito 'yung front natin, ano? Gupit. Ngayon dito sa waistline niya, kayo na ang bahala kung ano ang lapad ng waistband nyo. Kung 1 inch, kung gusto nyo ipiping lang, nasa sa inyo yun. Ang malaga, nalaman nyo kung paano, gagawin ito na na walang dart. Yung pinakamalaga yung itaas kung paano. Diba? So ito na, sasimula na natin. So ito na tayo sa sa front ha. So 'yan ang front. 'Yan. So gugupitin natin ito. Ito 'yung front. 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 Gupitin natin dito, uli. So ayan ha. Ito 'yung pinakamadaling paraan. Kasi meron, meron iba na ayaw talaga lang may tax, may tahi doon sa may harap. Kaya, yun, ito. Maganda itong aking gagawin sa inyo. So, ayan na. So, ang gagawin natin dito, i ulit natin dito, yan oh. Babakatin. Pero magbababa tayo dahil mamaya pahalyok yan. Mamaya kapusin tayo dun sa taas. So, kailangan meron kayong 2 inches or 1 and a half na magbaba dito para Ayan. Babakatin ulit natin, no? So, ayan. Didikit natin ito isa. Ayan. Wala siyang tax, di ba? Wala lang tax. Hmm. yung na lang natin. Malaga may guhit doon. So, ayan. to ay talagang, wish ko talaga na magkaroon ng YouTube channel para maituro ko ito dahil alam mo naman, mataranda na tayo. So, yung mga bata naman, yung mga bata naman ang susunod, kailangan matuto kayo para may mananahing ano, kasi ang pagkakaalam niyo napakahirap nito. Pero kung meron kayong passion, madali lang. ba diba? So, susukatin natin na. Ito, ito na yung ating front. So, ang gagawin natin, susukat ulit tayo. Dito sa baba. Dito tayo magsisimula sa, ayan o, no? dito sa, sa side tayo, sa side tayo mag, magsusukat pa ha? Ayan, sa side tayo magsusukat. Ayan. Hindi dito sa gitna. Dito tayo sa side. O 29, diha yun. Yan ang 29. So, guhitan na natin ng eskwala. Para hindi tayo guhit ng guhit. So, eskwala ang gagamitin natin doon sa baba. So, ayan. So, sure lang tayo na eskwalado rin ang gilid, ha? So, ayan. Susukatin natin ngayon ito. Ayan. So, 9 and a half. Doon sa sa likod, 9 and 3, 4, dito 9 and a half. So, ayan. Ayan. hindi ko binibilisan ang aking pagpapaliwanag para madali niyo masundan. Kasi pag mabilis, wala ding silbi yung pagtuturo mo. Hindi maiintindihan. Diba? So ito. So, ayan. So ayan ngayon yung pinaka-eskwala niya. Diba? So, ayan. Ayan. Ngayon doon sa baba, susukat tayo ng, ang sukat natin doon sa, kabil, sa, sa isa ay 4 and half. So dito, 4 lang, 4 lang doon. Dito sa harap ang 4 and half. So, ka tayo ng puranihap. Mas mas maluang ang sa sa harap. So, ayan. Ito na siyang So, hindi ako makalabas. Hindi ako makabili ng pintel pen sa labas kasi bawal lumabas. Pero sa akin, nakatulong itong quarantine dahil ako yung makakagawa ng mga tutorial. So, ayan. Sinasamantala ko yung pagkakataon. Pagturo sa inyo. At doon, ang gagawin na natin, magtataas tayo ng 1 inch. 1 inch. Doon. And then, Gaganyan natin yung eskwala. Eskwala. So, ayan. Tapos, ito na yung ating gagamitin. So, ayan. Ayan na yung ating gagandahan kasi gagandahan ng soup, ng ano, ng wala na yung tax. Ito yung naisip kong pinakamagaling paraan na para masundan nyo ako. Maraming walang kwenta, plus ng plus, minus, Kanyan. O ngayon. Ngayon, dito naman, kung gusto nyo piting na naman siya, kaya eh, alien sa kapiting ito, skinny, yung akin tinuturo sa inyo. Ano, dalawa, So ayan. Gawa magbaba kayo nun ng 3 and 3/4 or 10 cm. And then papasok kayo ng 3 8 or 1 cm. Papasok kayo ng 3 8 or 1 cm. Doon ang basihan ng inyong paggawa ng skinny. So ayan. Basta itong ito maganda ito may pang-shape kayo, 'di ba? May ganun na pang-pang-shape. 'No. Hmm. Tapos eh, gagano niya na siya sa oh. Diba? Depende sa gusto niyong hapit. Kung gusto niyong hapit, dahil susukatin mo rin yung tuhod kung ano ang buka. Mamaya malalaki ang hita, malaki ang buka noon ng ano ng dito sa baba ng bottom. Kung maliliit naman ang binti, maliliit ang hita, ma maliit din yung buka mo dito. Hindi siya ma malaki. So gawin nating 7 and half. Yeah. Ni. 7 and half. gaya ng sinabi ko sa inyo, gaya ng sinabi ko sa inyo, kapag kayo ay gagawa ng palda, ito yung hindi stretch ito ha. Pag stretch, doon na kayo gugupit. Mismo sa guhit na yan. And then, dito ang pasada sa pumasok kayo ng one half, one half inches. Diyan kayo ang pasada. No? Diyan na yung pinakabawas ng stretch na yan. So, ang ganda ng palda nyo kapag ganun. So, ayan. Tapos na yung aking pagtuturo uh, ng paggawa ng paldang walang dart. So, ito mostly ginagawa ito sa mga semi balon yung mga medyo clear konti ang laylayan. Ito yung ano, ito yung pinaka-pattern. Ito yung pinakamadali na naisip ko na uh, ituro ko sa inyo kasi magsukat-sukat ka dito, ganyan, ganito, magganyan, ganyan. Nagupitin mo na yung pattern, and then ipat mong ganyan, pagdikitin mo lang sila. O oh ayan, madali na, tapos na no. O, so, ang dali. Gupitin na natin. Para makita nyo yung So, ayan. Nagupit ko na. So, ayan ang back. Back, front. So, ayan na. Ayun, yung guhit. Yung pag-anon, a-line yan. Yung papasok dito, ito yung skinny. Ito yung baseline nyo. Ito ang pinakamalaga, ang iyang baseline. Baseline doon. Doon sa taas. Tsaka dito yun ang baseline. So, ayan. Ayan ang front. Ito ang back. So, tapos na tayo sa ating uh, pagtuturo next time mag ano uh, ako ng tutorial pero hindi ko sasabihin sa inyo kung ano yon uh, basta mag-abang lang kayo at uh, uh, tignan lang ninyo ang notification bill ninyo kung, kung notification ninyo kung ano yung panibago ko link pagtuturo so tayo ang pagtuturo ko ito maaluan papunta sa pahirap kasi yung sa blouse marami yung technical na ano yun maraming ano yun maraming kaya dito muna tayo sa palda short saka tayo mag-discuss doon sa mga blouse, anong uri ng mga model at ako y meron din i-upload na video na tungkol sa yung paano ko ginawa yung yung isang damit na ano siya 6 uh, pieces, 12 pieces siya lahat. Ang pinaka high skirt niya mula dito sa Empire ay uh, 12 6 uh, 6 sa back, 6 sa harap. So iaano ko sa inyo yun at mula sa tela mula sa pagtaba mula sa pagpattern hanggang yung tela kung ilang tela ang kailangan pattern and then makikita nyo yung finished product so hanggang dito na lang bye for now uh, hopefully may natutunan kayo thanks for watching kung gusto nyong ang mas maganda po i-like and share nyo para mas marami pang mga gustong matuto na makita nila yung channel ko para sila uh, masubaybay nila at matuto rin sila. So, uh, thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.